Here at SM, we've got it all. We've got it all. Lots of excitement, bargains and fun. Shopping convenience for everyone. At SM, it's all at SM. Here at SM, we've got it all for you. Today, baling yan bibili kami ng ingredients ng gulaman. Bibili tayo ng 1, 2, 3. Gusto ko kasi yung pink. So, I'll combine the strawberry ones. I like the strawberry mixed with the white na walang bacon. Ilang servings ba yung gagawin natin? Ilang pan? Okay. With gulaman, normally, yung thickness niya o yung pagiging jelly niya depends on the ratio of the powder against the water. I want it really, hindi siya super jiggly, but it has a body in it. So again, what we're using is, again, dito sponsored, Mr. Gulaman. Next ingredient ay nata de coco. KAONG. Pampailalim, pampaganda, parang cathedral effect. Tapos alagyan mo din syempre na pineapple tidbits. Okay. Sponsored. Let's go. You want the one I tried this one. This looks promising kasi. Ano ba yan? Nata de coco, may cheap flavor. Ay, okay, nakalata. Ako naman, it's promising for me because lata and bote basically is the same. Parang masabi. Gusto kayo nakabote. Kasi pinkish white yung color niya. Sige. Ano ba issue? Pining kapag essential kasi bonus sugar. Kasi? Hindi ko kasi hindi isa lang. Yan ba? Pati kasi bonus pa yung sugar mo. May bawal ba yan? Okay, white lang. Kasi ano brown yan, no? Bumili ko ng tao kasi lang ako. Saka wala dito. Saka gano'n. Usok-usok saan? Pagkalat. Ano yan? The first thing is, ay, nasa galing mo. Normally kasi wala na kasi diba? Napapapunin naman mo. Yung gatas. Hindi ko pa natatry yung ano yun. Magpapakulo ka muna ng tubig nun, tapos ilalagay mo. Salain pa. Pawak naman. Wala nang sala-sala. Oo nga, yung nakita ko dati ni Nana, yung parang pa-triangle. Oo. Yung parang papel. Yung mayo. Tapos ay ihalo na ang mga gatas. Continuous stirring. Continuous stirring. Para hindi mamuo ang gelatin. Yan. Para hindi mamuo ang gelatin, dapat tuloy-tuloy lang ang paghalo. Isipin mo na lang, this is your pili-pili exercise. Oh yeah! I like the color. Yan yung mga Tupperware na lalagyan. Para may lagay na buhay ko mga sauce. So I normally start off with the most bountiful ingredient, which is pinakamadami. Tidbits. Ito kasi mga word. Measurements. Kaya kaya ako. A personal, ito si G. O, na ako. Ganun nyo. Kasi you have 6 different flavors of sausage. Then maybe 5, the other one has different color. But for serving, I suggest to be safe. Either mag-glass lang.
But for now, there's no consumption. Make it the most delicious ever. Yeah. Wow. So we have the NATA de COCO. This is KAONG. NATA de COCO magic flavor, cheese, and the pineapple TIDBITS. So I'm going to go for the next element, which is and then color nalagay Brazil, diba? Yan, white. And iipasin nyo lang doon sa tingin. And then tubuhan siya a rainbow, like na, ano? gelatin. A rainbow. Tawag na ka dito ako sa rainbow kasi yun yung dito kasi na, parang ito. Diba? Ay, siya kasi, si Goldilocks, which is a very well-known brand na easily or make it in the Philippines. They have a gelatin like quality dito kasi they mix different kinds of gelatin colors specifically to act like a stained glass mga dito. Putting in the cathedral. So, ako na. I want to use layers na. Siya hindi lagay kaya. Kaya ako I prefer using yung malalalim, yung kikinig natin, with glass. Diba? Kasi pagka pinilitan na siya like the way you serve a leche flan, a flat specific. Diba? Ma-emphasize yung any sa inyo. Technique ko guys, personally. Bango, grabe. Make sure na you mix non-stop yung stirring. Smells like that. Yan yung mga Tupperware na pag-order namin sa Grab, sa Food Panda, sa mga food delivery during this quarantine. Yan ang may ipon namin, mga Tupperware. Yes. As you can see, inuuna ko yung ilalim. Tapos palalamihin ko siya ng konti para mamumuna siya. So para hindi aangat yung mga ano. Keep siya dun sa ilalim. Tapos slowly pour. Diba? So they will pour until Grabe, ang bango. Tignan natin ang gelatin na ginawa natin. It's judgment time. Look at that! Looks so promising! Look at that! So, ito natin ilalim. The bottom part. And the smell. Amoy pa lang. Mukhang napakasarap na. First ay tanggalin natin yung dikit sa sides by hand. Stretch lang natin. Siyempre magagamit pa natin itong Tupperware sa mga susunod na mga food. And just trace it like that. Tcharam! Wow! Look at that. So beautiful. Diba? Napakasarap. Titikman natin ngayon. Hindi siya ganun katamis. Hindi siya ganun katabang. I think, mauubos ko yung kalahati nito sa isang upuan. Napakasarap. Kaya try nyo na. Kung meron pa kayong mga gustong paluto or paggawa sa amin, just comment down below. At also, please don't forget to click like, subscribe, and hit the bell button para like kayong updated sa aming mga videos. Bye!